Luya. Bisa doon ako video dia. Marlin mga kafishing. Marlin. Uwihan na naman tayo. Ay, din mo. Duging pisik. Oh, Marlin.
Mga kafishing. Kafishing, laki. Laki mga kafishing. Laki. Alay muna natin mga kafishing. Sunog mga kafishing. Kafishing. Ayos mga kafishing. Dito kalaki ang taga namin mga kafishing. 16. Number 16. Okay. Dito mo net. Dito. Ang bangka naman yan mga kafishing na may huli din yan. Naghihila na yan. Naghihila na yan mga kafishing.
Hindi ka nakita yan. Inawihan din yan. Malaki. Marlin. Two times tara. 2 times. Hindi ko delete. Kita mo ba? Gamay. Maliit. Nakikita niyo mga bangka na yung bangka na mga kafishing. Yan. Kuha na. Kuha na mga kafishing. May ganito ka na. Nah.